ata ako nagpirot, no? Gumanon, no? Yung isa gumanon. Tsura ko si Erika, pirot. Hi, good morning. Galing po kami sa simbahan. Nagsimba po kami yon, may bingka pa na natira. So, titirahin ko na good morning. Yung iba hindi naman simba, bingka naman talagang habol dyan. Mas marami pang tao sa labas. Mas maraming tao sa labas. Kunti ang pumasok. Tsaka mali naman yun. Bakit simbang gabi na umaga naman yun? Simbang umaga yun kasi 4 AM. Pa-shout out ko kaayo. Kunti ang pumasok. Birthday ng pamangkin ko ngayon. May si nanay nandito na. Kasi mag-make up kami ni nanay. Kasal ng pamangkin ko. Ang motif po ng ice blue. Kaya buhok ko ganito. Ayun. Shout out. I like your dress. Akin na lang yan. Bili ko sa kay Ukay dahil. Good morning. Idol, umaga. Ka-enjoy na akong tanaw mo. Thank you. Enjoy ka lang dahil ha. Huwag kang malungkot kasi love ka ni God. Love ka ni Papa God. Ang ugato ko, magkain pa ko yan yung ulam ko ngayon. Daing dahil isang ay Diyos ko, huh? Pakimain, baby shark. Baby shark yung ulam ko ngayon, pero yung, ay nako, dilis talaga siya doon. Tapos matangi ko to dahil kaso lagi ko ni dahil, oh. Hello! Alexis Lingling. Lahat po na nagsimba, congratulations po first day nyo po. Sana matapos at matupad ng mga wish nyo. Pero kailangan minsan sa pagsimba, no? Kailangan itudo nyo na. Hindi lang yung puro nagpakit-cute kayo doon. Yung iba, grabing forma. Simba na, akala mo sasakay sila sa Titanic na barko. Oo, kailangan kung ano lang yung dami, simple lang. Importante talaga, bukal sa loob mo pagsimba mo. Yung iba yung simba, hindi naman yung simba. Bingka. Yung bingka ni iba, masarap talaga. Yung kasi may margarine. Ayan po guys, good morning. Huwag kayong magalit sa akin ha. May ulan ngayon, may bagyo. Manalangin muna tayo para sa ikaligtas ng lahat-lahat. Huwag nyo intindihin ang itsura ko. Ganyan talaga itsura ko dahil hindi lang talaga ako maganda. Ako si Erika Imbang, di gaanong mahal pero sulit, no? Maginoo pero medyo may pagkabastos, prangka pero mapagmahal. Hello, watching from Moises Padilla. Shout out kay Berto Padilla nga nag-iinit siya. Anong ginainit niya dahil? Katubig. Hoy Berto! Padilla nga ako itlog. Good morning. Lantaw din sa akuan. Gapatol ko blaga sa may mga edad-edad. Good morning kay Berto. Good morning madam. Bit ko ang kulay. Yes, I love you mong lumot dahil. Seaweeds, no? Kaso lang malayo kami sa dagat, ang tawag sa amin, river weeds, no? Luto na yung buwad. Yes, kain na tayo ng kanin. I'm hungry. 4 na yung basoy ga. I'm hungry. This is tawag dito sa mga Ilonggo, this is a talang-talang, no? Talang-talang, isda mo ko nga nagtalang-talang ng gagaya ni. Mahal pa dahil. Tama na na. Sa Ocean Pacific. Tayo na nabigil sa nasin na. Tayo na nabigil. Yes. Delicious. Tayo na mabigil. Tayo na mabigil. Kaya kalay niya sa Ocean Pacific. Tama na yan. Baho. Bring ko tahan kayong baho daw sa kan. Hello! Good morning. Makain ko yun, Roy. Yes. This is a talang-talong. Oo, perfect. Ngayon umuulan dito. Dahil perfect ngayon sa sa ganitong panahon. Salamat, Lord. At saka hindi kami dito inatake ng bagyo. Ano lang siya, talsik-talsik lang. Minsan kailangan natin matalsikan dahil para mabuhay. Dahil. Ay, kung hindi kaya mahuwag piskan. Subungi, wala ka giniya. Manimaho ka giniya laynay.
Hello, Merry Christmas! Erika, I love you. I love you too. I'm Joyce. Hello. Ito ka-uwi. Yan sa mga nagtatanong po tungkol kay Brenda, even though na friend ko si Brenda Maids, hindi ko po alam kung nangyari sa loob ng bahay ni Kuya doon kasi wala naman ako. So, ang gawin nyo na, support na lang kayo. Huwag nyo masyadong, kasi minsan kung uwi, overacting, bahala sila dyan, baka kung ano-ano na nangyayari. Sila tao lang naman yan, bahala. Basta ako, hindi ako pumasok kasi kung ako nakapasok doon. Diba? Kasi Kuya na, tikman ko pa yan. Masarap si Kuya. Kung hindi ko alam kung ano nangyari, hindi ba ako updated sa PBB? Kaya huwag nyo ako yung tanungin dito kasi hindi pa ako hurado. Erika, alam mo ba nangyari kay Brenda? Even though na friend ko si Brenda, nagkasama kami, pero wala pa ako sa may nangyari doon nakaguluhan o ano mga pinaglalaban sa bawat isa. Busy pa ako sa pagkain ng mga bangos-bangos. Busy pa ako sa pagtablig-tambling sa ilog para mabuhay at makasurvive din ako sa mga utang ka. Tsaka busy din ako yan sa paghahanap ng mga mapagkikitaan. Hindi pa ako busy sa buhay ng kapwa ko, no? Wala pa ako pakialam kung buntis ang kapitbahay ko na walang ama. Kasi una bes, hindi naman ako bibili ng gatas. Hindi naman ako iiri pag nanganak siya. So my life is go on. Oo, sabi nga nila, kahit ilang bisis ka pa nadapa, ilang bisis ka pa na wala ng pag-asa, lumaban ka. Hindi kayo wala ka nagiging chance. Matyagan mo kayo nadasma ka. Yung sinamak lang ang katapat. Ayan po yung sinama ko ga. Dalawa lang bagsakan ko dito ga. Sisikat ako ga. Mag-almoranas ako ga. Kay grabe ko yung maglagay sa anghang niya ga. Tugay ko dyan. Ito bultangan sa anyo to. This is a baby shark nga talang-talang. Talang-talang ang tawag siya sa iyang mambot nga nagtalang ng gagaya niya. Tawag sa mga buhay sa dagat. Nagsakasaka. Di siya mabigaon man. Mahilig man. Susawan gang. May natira pa na bas. Oy. Yung alam mo yung karne. Tapos nagyan mo pizza ay kagabi natira. Hot is real. Good morning! Ay dapat maging happy lang kayo dahil sa buhay nyo dahil kahit demonyo lang kayo maging may karapatan kayo na maging masaya. Huwag kayo kagaya-gaya sa iba dyan dahil na wala na yung time. Mamaya-maya kukunin na sa ng mga itim na usok, kililisanin na nilang mundo. Pero i-google, ay Diyos ko matamaan, kumanto ka damo katumbal. I-google pa nila yung time nila sa panglipusta at pang-away ng kapwa. Ang mga time nyo, kung alam nyo na yung mag-fade away na kayo dito sa earth, i-enjoy nyo na lang. Huwag nyo nagdagdagan, kasalanan nyo, day. Kasi hindi na kayo tatagal. May mga tao na hindi nila tatagap. Hagad, sura ko kasi yung mata ko dahil hindi ako nakatulog 2 days. Tingnan maliit pa yung isa, ho. Diyos ko, ginoo ko, Baby shark kag ang talang. Yung ula po, baby shark kag talang-talang. Ang bot, sundiin ko ni makadto ko rin matalang mo. No, ang ginagawa ko yung ngayon, dahil busy ako dahil at saka hindi ako nakalad ng isang araw. Nandito na yung palaka ko, ho. Lulutuin ko na yung bukas, adubuhin ko na. Pero hindi ko pa siya maluto ngayon kasi may kasal nga akong dadaluhan. Kasal ng pamangkin ko. Si nanay mamaya dito, no? Si Dino, PM galing yung si nanay sugato niya. May cover ko si nanay para hindi kami bayad sa salon. Namit yun man balaga tuod ga. Baby shark with love. Gipatamaan mo makadamo ba? Dugay, tubuan na tayo himbis. Christopher Binyel. Dugay mo, tubuan na kami ng kaliskis sa kakain ng baby shark. Hagad yung tsura ko, hindi ako nakatulog. Dahil mata ko dahil mo, nagpipirot pa ko. Napasukan ng insekto. Nagmotor ako ng isang gabi, ano tawag, yung mabaho na insekto na galing palayan. Dumirito sa mata ko, nagbakasyon sa mata ko, ginawa niya swimming pool. Tsangaw. Parang tsangaw. Yung pangit ng amoy na balahang.
Tawag sa tunchang ako. Hi sis, Ibit Yamamoto. Good morning. I love you sis. Thank you so much sa maagang pamasko. No, nagmula sa iyo. Hanggang ngayon, buhay pa po ako kasi nang dahil sa, sa iyo. Kakahang sis. Kakahang sis. Oo, kain na kayo ng kain, day. At saka na-high blood ako isang araw. Hindi ko alam kung iwan kong dugo ko. Umapaw siguro hanggang sa impyerno ang dugo ko. Gusto ko pumatay ng tao dahil. Na-high blood ako na tinignan kung wallet ko lang laman. Butangin na ba Gcash? Baka may mamasko pa sa atin yan. Dan. Ayan yung Gcash ko mo. Sabi ni Manuting Murato, pillar ka. Ikaw ano? User? May mga tao talagang bitter, no? Minsan mga kamag-anak yung satanas, makalabas sa kanilang lungga, makapanood-nood ng live, para magagalit pa sila, na wala naman sila ambag sa buhay mo. Yeah, huwag mo na sa simbahan, kung anong gabi nito. Huwag mo akong anuhin, nakakasisimba ko labas, malintian ka kung sa akon. Simbahan, kung anong galing, mas ang kawayan muna. Thank you so much sa kay Galion Matitay, no, from USA, binigyan niya ako ng 200 star. Dito tayo sa mga good vibes na tao na nagbibigay. Huwag tayo sa mga taong mga Inglaterra, saka mga nagsasabing pillar ako. Wag na natin sila. Alam mo yung pillar, mapakinabangan pa yan. Kasi pambalat yan, di ba? Pambalat sa mga pipino, pambalat sa carrots. Pero yung user, hindi mo mapakinabangan, manggagamit yan. Masisira ng account. Minsan mga bakla rin yung nagagalit sa akin, yung mga tipo na hindi nila kayang gawin ang ginagawa ko, at saka hindi nila kayang mag-prank ka, at saka hindi totoo sa sarili, yun magagalit yan. No, ako po si Erika Imbang, 41-year-old na sa susunod na buwan. Yes, edad kong 41-year-old, prangka po ako, Maginoo na may pagka medyo bastos, at saka may pagka-komedyante, may pagka-uwi, may pagka-corny. So ano pa i-explain ko? Tapos, di ba? Importante lang niya sa akin, buhay ako. Dabay ito. Importante sa akin, may ginaharot ko itong sabaw. Importante yung kilikili, kuya. Malinis, maputi. Walang pertel-pertel. Bakit ako magpe-pertel? Filter kasi malalaman naman nila ang itsura ko. Ganito lang talaga dahil. Buwad ba? Lami kayo dahil. Masarap kasi hindi siya maalat. May lisas din, no? Kung makatunos ah. Hello, good morning, Mother Erika. Thank you, Jeannie Antonio. Magulang, panimo, damko. Magulang pa kunimo, damko. Let's game, ano man. Gulang pa sa sa'yo. Sarap. Sarap na papakin. Oo, galaway ko. Galaway ko. Laway ka doon. Nan. May hinog, may hilaw. Lagay natin dito para magkaroon tayo ng cauliflower sa puwet. Magkaroon tayo ng broccoli sa puwet at saka cauliflower. Kaya lafang. Grabe ulan. Ulang din yung kasi ko. Itong natira ko na sabaw kagabi. Ano to, Daibas? O yung tawag nito sa amin. Yung karne na giniling, nilagyan ng pitsay. Pero hindi ako nag-live kagabi kasi yung mata ko kagabi na mamaga pa to. Good morning to kay Aya, si Miso, ng Jenny, si Miso. Ano, sobrang concerned sila sa akin kung ano nangyari. Ngayong aga, madam. May mga tao talaga kahit hindi mo kamag-anak, hindi mo pamilya. Pag mahal kanila tulad ni Sis Ibet Yamamoto. May mga tao na malapit sa'yo, kadugo mo, pero minsan yan ang mga buwisit pa sa buhay mo. Pero kung kahit hindi mo gaano-ano ang tao, pag yan ang mga tao na mapagmahal sa kapwa, mahalin ka talaga ng tapat kahit hindi mo sila kadugo, kahit hindi mo sila masyadong kilala. Naranasan ko na yan dayo.
na maraming followers na nagmahal sa akin. Minsan di ako mahingi, sila kusa bumibigay sa akin. Basta mag-honest lang kayo at magpakatotoo kayo tulad sa akin. Pag wala talaga ako, mag-PPM ako, sis. Walang-wala ako. Baka pwede mo ako matulungan. Huwag kayo pa-pride. At saka hindi naman lahat ng vlogger mayaman dahil. Sa tulad ko na marami akong obligasyon at saka mga babayaran niya. Hindi talaga ako yayaman. At saka sa tulad ko na pag kumain ako, todo wigo. Walang tipid-tipid. Yung iba yung mga mayaman niya, tanghali na yan gumigising para makatipid. Imbes na kumain sila ng breakfast, diretso na tanghalian. Wala ng kape, diretso na din. Mga Pilipino, yan dahil pagkagising, kape, tinapay, sinangag. Doble gasto. Paano? Kaya mapapirma pa kay transmittal? Ha? Oo. Ate, sige. Malakat lang ko na iya. Hindi iya mali ang tiil ko. Go lang ng go, yes. Madam pa shout out watching from Cebu. Aduna, Padura shout out sa Hong Kong. Good morning. Ingat kayo dyan. Wala bang bagyo dyan? Dito may bagyo. Kahit may kasal, may bagyo. Diyos ko, baka liparin mamaya ang mga pagkain. Buti na nakita ko. Kung hindi, lunok naman ito yung sili. Dahil ho. Diliwal naman dila sa agi. Rice please. Extra rice. Inggit sa katawan nila. Ang mga inggit sa katawan nila at mga tao inggitira tulad ni Marites na sumisikat ngayon. Wala naman yan. Hindi mananalo ang mga demonyo dahil sa mga anghel. Tandaan nyo. Ako ilang bisis na ako yung dito ipinabagsak. Hindi naman ako yung bumagsak. Wala man ko yata natakot dahil kung mawala yung Facebook at saka mawala ang ano. Irikaimbang pa rin ako. Marami pa rin ako yung napatunayan sa self ko kahit ano. Balik naman tayo sa pagtanim ng kamuting kahoy Pag-alaga ng mga manok, pato, bibi. Huwag kang matakot, maghirap kayo. Kasi hindi naman talaga kayo mayaman. Pinatikim na kayo ng Panginoon ng blessing. Ginuot maladay aga pa iniilitan ako pa beso ba patahan mo. Ang pangira ka gidi mo yan. Kaya mo, nagdagsok daw. Hindi na pag-abri, ari ho. Katig. Balaan mo ganyan para na dahil sa ano. Hello, good morning, gracious na ni Palar. Good morning, Bao, kagawa pa malahulay. Ikaw kasarap, baladay. Hindi, saka hindi niya pait ng uga. This dried fish is dried fish, no, from the ocean, and then ang pangalan nito is talang-talang. Kagagang ng isda. At saka wala siya masyadong tinik. Saktuha lagi niya pag-imo sa iyay. Ito lang yung ulam dito yung sa amin ngayon. Mamaya yung bukas magluto ko yung palaka. Nandyan yung palaka ko, 2 kilo. Adobohon ko yan kasi umuulan. Swerte yung mga taga-bundok ngayon kasi umulan. Lumabas yung mga kapatid natin, mga palaka, mga itsotsera. Baby shark. Ang tawag nito sa English, baby shark. Sa mga Tagalog, dilis. Sa mga Ilonggo, balingon, gurayan. Rich kid kung di ka nakatikim nito.
Namit niya, nanam-nanam. Yung tipo kung kain, kabusog ka na, hindi mo pa nabayaran, inutang. Inutang ko lang to kay Dayan. Kanina rin natin dito sa akin, o kaibigan. Dapat yung Dayan Tormo, no? Dayan, kaibigan ko. Pinautang ako isang tray na itlog. Dilis ganito, yung tipo na kinakain mo utang. Pero bayaran mo yan. Yung iba yung kainin nila, hindi nila pagbayaran nyo. Daw dumuga na nila kagmanuhan. Agrotsios. Palit-palit. Ito yung natira kagabi mo. Mga leftover. Wala naman tayong magagawa ngayon na may bagyo. Dahil kahit nalalangin ako, nagsimbang gabi na ko. Ano pang gagawin ko? Dapat dipindihan ko rin yung sarili ko kasi may bagyo. Mamaya, liparin ka ng hangin kung kulang ka sa kain. Niwang-niwang. Lalo pag payat ka na wala ka ng puwet, tapos nag-high-waist ka, pag gagangin, liliparin ka. Mapagkamalan kang plywood na nilipad. May ara kinabala tao, kaya nga, pais-pais buli. Yung buli nila, no crotons ka nalaya. Ma-high-waist, o sila ka matakil, hasta di sa drain. Ang tawag high-waist na sa bala, na hindi ko yan naranasan sumusuot ng high-waist. Tapos yung wala silang puwet yun, ay yung hindi mo alam kung akala mo yaya, tisyo na nililipad. Botsin nila. At saka pag may bagyo, kain kayo dahil. Magparami na lang kayo. Busy ako sa life ko sa mga paghanap buhay. Kung anong pagkikitaan, wala ako yung pakialam kung anong kurso mayroon ka. Anong kaso mayroon ka, adik ka, magnanakaw ka, snatcher ka, sex worker ka. Basta, may kanya-kanya tayo yung buhay, wala ko yung pakialam. Magnanakaw ka, kaya kitang i-friend, basta wag mo lang ako yung nakawan. Adi, no? Killer ka man, mamamatay tao ka, basta wag mo lang niya akong patayin. Pasok ka sa akin. At saka sa mga nagtatanong dyan tungkol kay Burn Damage, dahil nakasama ko si Burn Damage, hindi ko po alam kung anong nangyari sa kanila kasi hindi po updated sa mga ganyan-ganyan. Minsan nga, mga video ko, hindi ko mapanood, na akin na yun. Iwan ko, baka mga scripted rin yan. Kasi ganyan talaga yan sa showbiz, kailangan scripted. Yung tipo sila yung mayaman, ikaw namumulubi sa panood sa kanila, charot. Real talk yan ha. Magbabayad ka ng kuryente. Tapos manggigigil ka pa. Dahil yung kontrabida hindi mamatay-matay. Tapos nanggigigil ka, gusto mo hampasin. Kung gusto mo yan patayin ang bida, patayin mo yung TV para wala kang bagasto sa kuryente at saka hindi ka na high blood. Ganyan talaga yan. So, hayaan nyo na lang sila dyan. Nuwain nyo kung paano kayo makapag-ipon para sa Noche Buena. Una ko sa tungtong puli. Para mga bag din, basag bayo. Intindihin nyo. Doon na siya, ano si Muguro? Nga mapuli kay Dre ka mo gani hasta buwas. Ay, uglo. Intindihin nyo lang kung paano kayo makapamigay ng mga ng mga damit sa inyong mga pamangkin. Makapangregalo sa mga inaanak nyo, pinangakuan nyo 3 years na. Last year, sabi nyo may COVID na, hindi ako makapagpangregalo sa'yo. Susunod na taon na lang, baka makabawi. Dati ang COVID, kawawa ang tao. Ngayon ang COVID, kawawa sa tao, ginagawang dahilan. Last na nanigaon. Nakapulog, ikaw yung nakabilog na talang-talang. Ito lang, hindi pait. Mag-amo ng sulaan ko, wala ko yung review. Hindi ba pait, promise. Bergolin! Bawal sa akin maalat, idol. Hindi naman ito maalat. Mas maalat pa nga yung laway ko dito. Hindi pait. Ano chika with brain damage? Marites lang. Marites naman. Yung nangyari, siguro kay brain damage, iwan ko kung ano mga kadramahan nila dyan sa ano. At saka hindi naman magaganap yan kung hindi sila dinidirect dyan. Diba? Kaya ako minsan, ako talaga pumasok sa mga ganyan kasi makipagplastikan ka dyan. Okay lang kung ikaw manalo. Pag natalo ka, pagkatapos pagchispisan ka sa labas, pagkatapos
i-conclude ng ibang tao at saka i-judgmental ka, wala ka ng mawawalan ka pa ng muka sa social media. Kaya minsan sabi ko nga, Lord, kung hindi po ako pinalad na hindi po ako naka-complete backseat at saka hindi po ako nakapasok sa PBB Kumu, okay lang po. Kasi sana ipagbigyan naman sana ako ng pamasahe ni Sister Yvette. Gaya tubig. Gaya tubig! Lumadula. Gaya di po gaya na tulok pa ko sa set dali. Bukay na inay sa imong mag-iho dong patay ka ng ilaga. Ini karma tuloy ako dahil. Daligid. Hindi ko alam kung kaliskes ang pumasok sa lahat. Hindi ko alam kung kaliskes o ano. Ano ba yung topic natin kanina? Kumu, bibi. Ano nga yung topic ko? Nawala tuloy yung ano ko. Bibi, kumu. Hindi, kung nakapasok ako doon, feeling ko siguro mag-away lang kami doon sa lahat sa loob. Kasi hindi talaga ako papayag na yung prinsipyo ko, i-give up ko sa isang bagay lang para makipagplastikan. Para sa akin siguro, bawat siguro segundo, kailangan may magawa ako doon. Hindi pwede na ayusin ang buhay ko kasi ayos na to. Aayusin ko lang talaga kung anong gusto. At saka tapos, siguro kaya ko makipagplastikan, kaso lang, ang mangyayari, magiging close ka, interviewin ka one by one, at tatanungin ko anong hindi mo gusto sa kapwa mo. Pero parang ayaw ko nun. So may mga ganyan-ganyan, siguro baka iwan ko, kung sanay ka kasi sa makipagplastikan, kakayanin mo. Pero sa akin siguro, hindi uubra mo ganyan-ganyan. Oy. Ako yung na tao, yung may panindigan, kahit mahirap lang kuya, kahit pangit lang kuya, day. Ayaw ko na yung mag-ano-ano. Para ano? May ininta ka. So, sa mga iba dyan, nagusga na sila agad kay Brindamit. Iwan ko kung ano nga ang pulot dulo doon. Saka hindi po ako updated. Busy po ako sa pagpapagaling ng mata ko. Nagkaladunlan ko rin sa mulat iba yung ugang idala na to. Tapos, ilagay mo ngayon sa baol. Muntik pa ako mabulunan. Butang sa ref. Hi, Miss Erika April Joy Posadas. Good morning. It's only show. Daming toxic fans. Oo, iwan ko Ryan. Oo, kasi minsan ganyan talaga yung sa showbiz. Kailangan mo makipagplastikan. Kasi kung hindi ka marunong makipagplastikan, tulad yung iba dyan. Mahal na mahal ko kayo, I love you. Lahat kayo mahal na mahal ko. Paano mo nasabi? Hindi porket pinapanood ka ng tao at saka kumikita ka na, yumaman ka na sa kanila, pag nag-show ka dyan sa mall at ang dami-dami ng tao sa baba, sabihin mo, mahal na mahal ko kayo. Paano mo nasabi na mahal mo sa kadami-dami nila? Isa-isa. Lahat sila, pasalamatan mo, hindi yung mahal na mahal ko kayo. Hindi mo nga kayo mahalin sarili mo. Yung iba. Wow! Yung idol ko. Nakita ko sa mall, tapos sabi niya, mahal na mahal ko kayo. Hindi po totoo yan. Hindi po lahat ng nag-I love you. Nag-I love you to, totoo. May mga tao minsan na hindi masyadong malambing sa chat, hindi masyadong malambing sa personal, pero mapagmahal. Minsan yung mga sobrang drama, yun pa yung mga taong plastic. Tulad ko, minsan napagkamalan akong plastic, pero okay lang yan kasi kahit importante lang naman sa akin, buhay lang ako. Kasi ganyan naman talaga yan dito. Sabi nga nila, Erika, ibang plastic ka ba? Pag plastic ang kaharap ko, mararamdaman mo yan. Minsan may pagka-gel ka, plasticware, may mga plastic talaga na garbage bag. Pero importante, alam mo sa sarili mo kung saan ka lulugar, saan ka pipwisto, at anong oras ka makipagplastikan. Not all the time, oo. Kasi hindi naman tayo banal. Walang 100% dito na perfecto na tao. At saka sa mga kaibigan ko diyang kabit, no? Ito, real talk tayo ha. Hindi masama ang pagkakabit. Hindi masama po ang kabit o tinatawag na ikalawang bakhala. Pero ilagay nyo naman sa pwesto ang sarili nyo. Alam ko ang kabit, no? Real talk, huwag kayong magalit-galit na baka malampasan ko kayo nito, ho? Kung kayo pa yung may kasalanan, kayo pa yung matapang dyan. Ilagay nyo rin sa pwesto tulad sa akin kabit ako ng isang lalaki na may asawa. Pero alam ko yung pwesto ko kung saan ako yung hihirit, saan ako yung lulugar. Hindi yung kayo pa yung matapang. Akala nyo kayo yung original, kayo pa
Hindi kayo yung original, mga second user. Lagi ka mo yan. Real talk, wag magalit kasi ang kabit hindi po masamang tao. Biktima lang sila ng maling pagmamahal. Minsan hindi pa minahal. Para may idipinsa rin natin kasi tao rin yan. Hindi lahat ng kabit, nagiging kabit, minsan nagsasurvive rin yan sa buhay. Pero yung iba, grabe talaga yan. Daw sila pa yung maisog, sila pa yung matapang, sila pa yung nanunugod, sila pa yung nananakit sa original na asawa. Tapos ipahiya pa nila yung lalaki at saka yung mag-asawa kung hindi sila bigyan ng oras. No. Nakihati ka lang. Dapat pag nakihati ka, good vibes, chill ka lang. Kasi hindi ka nga, totoo. Chill. Pagkabit ka, dapat chill ka lang kasi winasak mo na nga buhay ng kapwa mo. Hindi yung ikaw pa yung matapang at saka magpuspos dyan sa wall mo dahil ikaw ang kabit, dapat matapang. Dapat ikaw yung palaging kakatakutan kasi palaban, no. Hindi po yan pwede. Shoutout dyan sa mga kaibigan ko, ha. Hindi po. Asa naman ang filter, Erican? Wala ng filter. Oy, bahala na kung love nila ako, kay pangit ako. Importante, real talk ito. Manood kasi kayo dito. Huwag kayong absent kasi pag nag-question, hindi kayo makakasagot. Tulad niyan sa akin na naginip ako ng isang gabi. No, nakinig-question daw ako ng teacher. Sobrang hindi ko daw alam kasi English talaga yung teacher na yon. Tapos sabi ko, panaginip na to. So masakit na yung ulo ko kasi hindi ko talaga masagot yung question sa akin. Sabi ko, panaginip. Nakagising ako, day. So hanggang ngayon yung teacher nandoon pa, naghihintay pa ng answer ko, ho. Ako yung gising na ko yan, kumain ako yan, kawawa siya. Alam mo na, napakahirap ng question, di pasagot niya sa akin, hindi ko kaya. So ang nangyari dito, day, manood kayo dito, day. Kung kabit kayo baladay, hindi po masama yan. Alam ko yan ang pinagdaanan nyo, hindi basta-basta. Minsan, biktima din kayo ng panghuhusga. Minsan, biktima din kayo ng environment. Minsan, biktima din kayo ng niloko kayo. Kaya minsan, nawawalan kayo ng destinasyon sa sarili nyo. Naging komportable sa isang bagay na alam nyo hindi tama. Pero okay lang yan kung ganyan kayo na chill lang baday. Hati-hati lang, hindi yung kukunin nyo talaga. Alam nyo na siya yung source of income, ipahiya nyo pa, tapos sasugurin ng asawa. Pagkatapos ipahiya, alam mo na ganyan ang sitwasyon, tapos dagdagan mo pa, demonyo, manisa, oy. Oo. Okay lang yan, okay lang. Okay lang po kung hindi kayo mahuli. At saka, habang hindi pa kayo nakakita ng taong magmahal sa inyo ng tapat, okay lang muna na magpakabit-kabit kayo dyan na para kayong mga wire ng siniko dyan. Pak na pak, bet na bet, pak bet ang kabit. So ang tawag dyan, hindi po masama. Dipinsahan ko rin kayo kasi tao rin kayo, naawa din ako sa inyo, day. Kasi may mga kaibigan ako, mga kabit din, mabait din sa akin. Binibigyan nila ako ng suporta noon, pinapakain nila ako. Pero hindi darating yung punto na kayo pa yung matapang. Dapat chill lang kayo kasi binibigyan naman kayo ng pira tapos tinutusok naman kayo every week. Ano pang gusto nyo yan? Kukunin nyo ganyan lahat? Ano ka, Lord? Hindi pwede na kukunin mong lahat, tikim-tikim lang kasi ganyan. Alam mo yung pinasok mo yan, magulo na yan. Saka hindi yan magiging sayo. Yung original nga nagparaya, ikaw yan na sumampa ka lang. Yan ikaw pa yung matapang. Kung ilampuhan, kung isa ka mo, kasnama, may mahimo ka. Katalaka, ano ka mo pang isog, dahil lagi mangugas, kung wala na ikapot. Ay. Wala pwede may suyo. May pa na tubo, wala na na. Wala na tubo ko. Be, Wala na tubo mo. ara kabugaw Paniti na kabugaw. Hello! Naniniwala pa ko sa kasabihan na kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Minsan kasi may tikim-tikim lang dapat para magiging happy. Hati lang tayo, 50-50. Hindi yung kukunin nyo yung sa kay Juan, tapos sa inyo, pagkatapos kung hindi kayo susugurin nyo, may mga blackmail pa kayo nala. Erica, sana matuto din ang mga misis mag-share ng kanilang mister para happy din mga kabit. Oo, huwag nyo na rin ubusin. Diyan na tikman nyo ng mga mister. Ihati. Bigay nyo rin yung bakla, day. At saka huwag kayo magsilos pag bakla kasi makainom pa kayo ng 1.5 Coke na soft drinks dahil sa bakla. At saka hindi naman mabuntis ang bakla, pero hindi talaga maganda yan. Pero sa totoo lang, nakatikim ko ng lalaki na may asawa. Mas nasarapan sa akin, dahil real talk.
Masarap ya ako yung mag-deep throat, day. At saka, sa dila lang yan. Tapos gindilapan ko gidyo saya itlog yan. Day, do tayo mahimo balot. Tutuod, ginoyogo. Oo, huwag kayo matakot kung kabit kayo kasi alam nyo yung pinasok nyo na hindi kayo legal. At saka kumbaga pirated lang yan. Mga pelikula, parang sa pelikula, kayo yung commercial, sila talaga yung bida doon. Tapos kayo yung matapang, sugod-sugod kayo na si akala nyo, anak kayo ni Paraon? Nakala nyo, ibininyagan kayo sa ilog ng Jordan? No. You don't notice the liars may fake. Charot, I love kung patakat ng English. Ami, thank you so much sa 200 star, Ami. I love you. Pero ako, mahal ko po ang mga kaibigan ko naging kabit kasi nag-survive sila, may mga pinapaaral silang pamangkin. So, nasustain nila na dahil sa nagpakabit sila. Alam ko masama, magandang intensyon nila, pero mali talaga ang proseso. Hanggang sa huli, naka-invest na sila at saka naka-aral na yung mga kapatid nila. Hiniwalayan niya yung lalaki, alam niya kasi na hindi karapat-dapat. Nagtrabaho siya ng marangal, hanggang ngayon nakakita siya ng forever. Tinanggap siya ng lalaki, hindi porket kabit ka, wala ka ng pag-asa. Dayo, Ako nga may pag-asa, pagkapagit-pangit ko, makatikim-tikim nga ako minsan pagbilog ang buwan sa bintana, pa ako dumadaan. Huwag kayo matakot, saka hindi mauubos ang lalaki, maghanap kayo ng mga single yan. Kasi pag single yan, first timer, pwede mo pang luko-lukuhin. Pag ang lalaki nangangabit, mautak na yan, alam niya na yung kalakaran dyan, alam niya ng pasikot-sikot. Alam niya na kung paano kanya titirahin, paano kanya paiibigin. Kaya minsan, parang feeling mo, mas masarap magmahal ang may asawa. Kasi experiensyado, at saka gadilap-dilap na sila yan. Magaling yung tapos maliit pa yung sa kanila, pero pagkatapos, may inlove ka kasi yung dila, grabe. At saka matamis ang laway niya. Matalsikan ka lang ng lawa niya, insulin ka agad mo. Tamis sa sila laway, ang mga gapangangirida, nga kagagmay na sang ila. Ay, ambot, sa inyo Hindi pala, day. Magapaigo lang ka mo, magapaigo. Lagi ka mo kabalo kung ano na lang inyo, Hindi masama ang mawalan ka sa concentrate sa sarili mo, na biktima ka ng maling pagmamahal, nagpakabit ka. Pero not all the time na seryosohin mo yan, kasi commercial ka nga lang dyan. Yung kanila, yung pelikula talaga, nagpropasayod, gadain mo yung dong talang-talang, ka nga isda. Kaon ka bugaw. Hindi kayo naghalay ka mo inyo, kabit nga dong mga alinganganis ng mga miga. Kadamo lang gina tricycle driver nga mga kung ano lang din na. Mayroon pa yung mga kaibigan kung nagpakabit, kasi wala pa yung pira. May tao yan nagpakabit, pero nakabili siya ng house and lot, may sasakyan. Yung masabi mo practical, ginamit ng utak, ginamit yung buho iya. Tuslok-tuslokon ka man tuod, pakal-pakalon ka man, pero makakwarta ka gidyang, iba niyo waay gidyo dahil tutuod, gaana sa ilog pangapi. May miga ko sa una yung nga maduty, tapos bilong gabi, paigo na siya, pagpuli yung ulo, may mga bukog. Ginfight siya sa kusina. Tapos yung mga bukog ng isda, nagapililit, di pagkakadto, isa ko sa parlo, baho pa sa, kabaho sa iyabulaho. Mangayo sa isa ko, nung bakal fortune, kilala mo na gata. Ato, oo, baka ta sigarilyo, mga nag-ano ka lang yung bilong gabi, ginbuta mo lang yung sakang mo, binusog mo yung hita mo, ang alingagngag mo, gutom. Oo, kapaigo sa iya. Hindi na yan nami. Pwede ka mo ka pa survive kung alam nyo na sa sarili nyo na wala na kayong mapuntahan at saka may tao nagmamahal sa inyo. Sabihin mo, Lord Jesus, ngayon lang to. Sa susunod, magbago na ako. Yung iba yung minsan niya, praktikalan, pero na-inlove pa sila ya. Lami man may asawa, day. Lami kayo, nami nang may asawa. Kaya namin na sila mag-ayag. Buyan ka na nila yan do, matyagan ko yan, pulburon ka kung Pino-Pino, ginayaga yan tutuod. Ginano mo ni pagkiyan sa kabugaw ni Mandula ka man espiritu man. Balaan mo na gin nga, hindi mo yatani. Pag ano gin, amo mo lang na yatani, pinang slice iya nga do ginimo, iya man sana, do ka, pungoy, man sa ginapainat mo man yung ulo, kuya sa Sa nason niya tarungon mo mag-slice ka ha, pakawian ka rin sa social media. Gapililiswit pa sa mata ko, kagago. Nga gin, amo yan pag-slice ya ho. Ginimo, iya nga do man sanas. Hindi ka kabalo mong giwa kung hindi mo ni karon maurot karon kung hindi nag-alano ni karon. Bukson mo niya basta mag-ililigit ka. Na ano man is tata man. Dako-dako lang sa imo do kulang man sa espiritu man. Bikon tamis ni. Punta jo bas kuwan sa boya. Ibalik to sa ripo. Pitik aslong.
Tsuray lang nami. Butangi ka lang. Do puro mala sa mga aton ubra ring aga niya. So siguro sa isang gabi na pinasuka ng insekto ng mata ko. Dahil dumagaga ko. Dahil mo, salamat, Dok. Salamat, Dok. Doli, ano yung drop ko sa mata? Patuluin yan, ano para mag-balance. May kasal pa ko na... Grabe yung mga... Ay, so, dito ang mata ko. Akala nyo nagsinungaling ko. Hindi ko yung pwede may sinungaling. Basta posisyon, Piyak pa. mga kung ano-ano nangyayari sa sarili ko at saka mga katikati ko na kinamot, hindi ko na yung ginabinutig dahil tutuod. Ako yung si Erika, galaway ko. Hindi ko yung aga pa rin kalaasid na ay karon acidic ng pinya. Ako si Erika Imbang na nag-iwan sa inyo, hindi man ako maganda, hindi man ako tulad ng nanay mo, hindi man ako tulad ng ate mo. Malay mo, ako yung isang baklang pinatuwad ng tatay mo. Pero ang tanong ko dahil, bakit na sa ganito sitwasyon, may mga tao kaya nga gusto ginanila yan dahil may asawa dahil. May ano sa lalaki na may asawa. Nami na sila magdilap. Ang dila nila, nagaga pang lugayawo, nagadugalaba. Ako yung sa totoo lang yung dila ko ng pakinabangan ko. Kaya wag ako. Kung ano man yung mayroon ako ngayon niya, saka wala naman talaga, puro naman tupiki. Siguro lang dahil sa dila ko. Ngipin. Kasi nagmumukba ako. Pero may mga tao, ganyan nga, oo, wala na talagang purpose dito sa mundo. Yan, hindi pa yan. Ibutang na daan, yung ginapangilabtan mo, gina na yaman. Hindi, man ko yung kakonsentrate ang live ko, di binulo, takakar. Iabo yung anong kabugaw. Butang lang na yan, kaya matamis pa na karon. Nainit ko ni sa iya, kaya tigaulo, para pasok ko ni sa kokos na makan mo. Abre na ba lang pertahan lang kay kaginot. Hello! Good morning, Erika. Shoutout. Nawala na naman ako tuloy sa aking topik ko. Ayun po, may ano po sa lalaki, pero ako totoo din nakatikim. Di ko yun dahil nang may 3 anak. Dahil doon nalabot. Sagid ba lang mga G-spot ko ga. Kakarami-nami. Feeling ko gidya yung babae. Ko yan ang inano niya ko dahil. Alam nyo na yun? Oo, wag na kayo pinasinti-inusinti. Doon sa mga inta ka mo. Oo, natikim gid ko yan dahil. At saka gwapo man siya. Hindi mo mahalata. Yan na may anak siya 3. Tapos nang nagka-boyfriend din ako na single, tinuruan ko pa. So, ako mismo, magbabayad ako at gagastos ako. Doon na lang ako sa expert. Sa ito, baguhan, no, tuturuan mo pa. Sabihin ko, dito yung nipple ko, dito siya nagsuso, ho. Dito yung nipple ko, ho. Oo, dito yung aking kiliti, dito, ho. Dito siya nagsuso sa mga gilid ko, ho. So, saan doon ang hostisya na magbabayad pa ako? Doon lang ako yung sa tatay. Hindi mo na kailangan yan dahil magtanim, mag-harvest ka na. May mga bunga. Good morning! Good vibes na po tayo. Kasi simba ko na kanina medyo magandang ihip ng hangin. So nilanghap ko. At saka na medyo natamaan ako ng bindita kanina 2 patak. So pagkalabas ko parang feeling ko banal na ako. No? Pero pag good vibes, kasi sabi ko nga sa inyo magginoo na medyo bastos. Kasi pag masyadong magginoo, kay obvious ka din. Kailangan may pagkabastos ka pero not all the time. At saka hindi lahat ng oras na bastos kayo. Nga dos marites ka mo baho baba, nga baho sakang, baho tiil, baho liog, baho ingron, baho bagang, baho ngislo. No? So ganyan lang yan. So ako nakatikim gid ko. Shout out na sa may mga tatay na ready to fight sa akin ha. Kung gusto niyo yung ano mo mabagyo-bagyo ngayon saka wala kayong racket, PM is the key. PM is the key. Magbibigay gid ako yan dai. Kaya masarap gid yan totoo gid yan dai yung 3 na yung I love dirty but not what's dirty. Arago joke lang yan ha, wag kayong magalit. May aga Erika sa Monday. Hello sa may mga kaibigan ko po na biktima po ng maling pagmamahal. Hindi pa po huli ang lahat, no? Maghanap-hanap at baka maiwanan ka ng sistemang bagay-bagay. Hindi pa po kayo naiwanan, no? Pwede pa po kayo magbago at saka kung nasanay na kayo, na-use na kayo sa ganyang lifestyle na nagpapakabit kayo, alam nyo naman sa sarili nyo na hindi kayo happy o nagsusurvive kayo dyan dahil baka mawalan kayo ng ganito.
At saka hindi naman kayo lumpo, no? Pakabit tapos trabaho, pag nakaipon at saka medyo nakaluwag-luwag sa buhay, maghanap ng taong perfecto at makapagpasaya sa iyo na hindi ka natatakot. Yung natutulog kayo, ba? Natutulog kayo mahimbing, magyakapan kayo diyan kahit kumakain lang kayo ng lugaw. Hindi natutulog, yung magulat kayo, baka mamaya buhusan kayo ng mainit na tubig. Hirap lang nagpanamit-namit kagaturong mata. Gulpe si Pao na pertahan. Pag nahuli ka ng original na asawa. Kaya, tapos may hawak na cellphone. Tapos nakalive, mapahiya. Oo, masarap talaga yung yakap mong tao na sayo. At saka kaya ka ipagsigawan sa buong mundo. Na tayo, na ikaw ay asawa niya, ikaw ay mahal niya. Yung tipo na, huwag kayong tulad-tulad sa iba dyan tayo pinagtagpo, ngunit itinago, hindi pwede i-maide, hindi pwede itag, hindi pwede i-mention, kasi baka mahuli ng misis. Masarap talaga rin yakapan, magdamag, lalo pa may ulan-ulan yung bumabagyo-bagyo, kahit wala kayong ulam yun, pakal ka mga pakal na dalawa sa loob ng kwarto. At least hindi kayo natatakot, dahil bahala na tanggal yung bubong nyo. Basta nagyayakapan kayo at saka nagmamahalan kayo. Pero yung tipo, nagmamahalan niya kayo, 24 hours lang, mamaya-maya, ginayakap-yakap habang umuungol ka, magulat ka, sisipain bigla yung pintuan. Nandyan yung original na asawa, may hawak na palakol, tanggal yung ulo mo. Kaya mag-ingat po kayo, hindi lahat ng gusto natin. Minsan, pag nakatikim, layas agad. Huwag nyo lang steady kasi nakakatakert. Dapat pag nagpapakabit kayo, praktikal. Nagpapakabit kayo, nag-aaral kayo. Pagkatapos nag-aaral kayo, nag-iipon kayo. Tapos subukan nyo magtrabaho kasi kung hiwalayan kayo, at least hindi kayo matatakot. Oo, baka may kahanap ng bago yun. Oo, minsan yung kabit at saka yung unang kabit at saka yung original na asawa naging best friend. Kasi may kabit pa pala doon sa dulo. Yung dalawa, naging okay na, so okay na sana. Pero ito naman yung lalaki, hindi pa nakontinto, may isa pa pala doon. So yun ang sinugod ng kabit at original na asawa, binugbog nila. Kasi okay na itong kabit na isa nag-close na kami. Tanggap ko na sa sarili ko na mas magaling sa akin. Mas mabango yung hita niya. Tapos ako siguro medyo mapanghi lang to at saka hindi talaga mainit yung flower ko, medyo patay na siguro yung hayop ko sa katawan. So natanggap, nakipag-friend, okay na. Nahuli nila, mayroon pa palang isa doon, sinugod nila, binugbog. Shout out dyan ha, po Diyos ko Ginoo. Yan ang nakakatakot, yung pangalawang kabit. Kasi yung unang kabit at saka yung original na misis, pag naging best friend yan, lagot ka. Bugbugin ka, dalawa talaga magbugbog sa'yo na. Kaya mag-ingat po kayo sa kabit na sinasabi. Pero awa ako, maganda ang inyong intention, minsan mali ang proseso sa buhay. Hindi pa po huli ang lahat. Huwag kayong magalit sa akin at saka huwag tamaan. Kasi alam ko naman, hindi naman lahat dito nanonood, puro normal ang buhay. May mga kabit-kabit din dito. Pero alam ko kung anong ipinaglalaban nyo. Sa ngayon, hindi nyo pa yan alam. Kasi tulog pa yung mga utak nyo. Magsimba lang kayo at saka hanapin nyo ang tunay at saka yung kaligayahan, yung gusto nyo. Kasi hindi nyo yung makukuha sa mga ganyan lang yun. Masarap yan matulog. Yan ay nayakap-yakap mo yung ulam nyo. Tuyo lang yan at saka dilis yan. Oo, kahit liparin na yung bubong yung bagyo. Pero kung alam mo yan na hindi sa'yo at saka pinuntahan ka lang dyan at nasundan siya, yung habang nagapaturo ko sa mata mo, ginakuragmang ka dugay may maltindak sa pirtahan kang manakbak lapuhan ka ininit. Sunog kita sa rakangan mo dahil tutuot yun naman na dahil. Amogin na, oo. So guys, thank you so much na maraming salamat sa mga na-good vibes. Sana i-Gcash nyo rin ako para may pang gasolina ako papunta sa Bacolod. O kunin ko kayo sponsor ng kasal na pamangkin ko kayo magpagasolina sa akin. Oo, kahit 500 na gasolina kasya na yan. Kasi si nanay kasama. Mapamake up pa sana kami sa salon. Walang budget. Ako rin make up kay nanay. Si nanay. Gawin ko si nanay, Barbie mamaya. So magbabalik po ako sa live mamaya, no, for making beautiful to my mother, no, kung paano ko si nanay gawing Barbie na may heartbeat. Barbie ang mukha, dry na ang babadi. Ay, magaga ko. Hello! Webes ngayon, dapat pag Webes, good vibes kayo. Hindi ko kailangan sumayaw dito, magtumbling sa harap nyo. Kailangan lang natin dito mag-usap-usap na parang chismis lang. Ako po yung kapatid ni Marites. Galit na galit ako kay Marites kasi, tinalo ako ni Marites, sumikat. So,
Dapat ako yung number 1 na shoutout queen ang bunganga. Shoutout tagalis sa anak-anakan ko, no? Ibol. Nanya, I love you, ha? Salamat, solid fan, solid gidya nga pagmamahal ni Ibol sa akin. Mula noon hanggang ngayon. Agoy, Trixie Chi, pa-shoutout ko, girl. Kayo ba nakahuli na ba kayo ng asawa nyo na nangabit? Ano yung plano nyo? Yung iba tinanggat nyo na lang, no? Kasi alam nyo sa sarili nyo, minupos na kayo. Sabi, bayid sa, basta importante yung sahod nandito sa akin. Hayaan mo siya mga bit sa, basta ang itiim sa akin. Pero alam ko na sa sarili nyo, nasasaktan ni kayo, day. Kaso wala na kayong kalaban-laban kasi sumusuka na yung flower nyo. Hindi na, oo, lalo na pag umidad yun ng 40, 50 pataas. Dry na yan talaga. Kailangan mo lagyan ng virgin coconut oil. Oo, so ganyan, minsan tinatanggap na lang yan ng mga babae kasi mahal nilang mister nila. Ayaw lang magiwalay. Kasi kung sugurin mo yan, saka binantayan mo, minumulto mo sarili mo. O yung iba tinatanggap na lang. Nakahuli na kayo. So anong ginawa nyo? Yung iba talagang hindi doon napigilan. Yung iba daw okay lang. Pero kadalasan niya pag nahuli mo yung mister mo, yung may kasama iba. Doon namin ginailang pusa niya, day. Ako nga dati, napagkamalan akong kabit, day. Numpog yung ulo. Trabaho ako dati sa video kiyan, day. Iniman niya si Talani, ini ang amiga ko, ya. Nagapropangimon sa iya asawa na kontraktor doon sa, ano yung poste ng pinapatayo. So ako dati, maba yung buhok ko. Oo, maba yung buhok ko. Nakatibol ako, makanta pa ako ng Nusi Balasi. Mukhang babae yung boses ko. Dumating yung asawa niya, yung nakatibol ako sa mister. Inumpog yung ulo namin. Sang mister. Sabi ko nga manggang ganit, kaya mang dumog, yaw. Gapangayo sa suri sa akin, nakala niya siguro yung babae ng mister niya. Kasi nakatalikod ako mababa ng buhok ko. Tapos nakatibol ako na inahanapan ko mister niya ng kanta sa songbook. Nagulat ko yung ginano yung ulo ko tinumpog sa ulo ng mister niya yaday. Hello! Pag nahuli nyo po yung mister nyo, yaan nyo na lang. Oo. Huwag nyo iskandaluhin kung may mga utak kayo. Sundan nyo yung babae, tapos usapin nyo muna. Bakit gusto mo sa mister ko? Ano bang mayroon siya? Masarap ba ang mister ko? Ano ba ang lasa? Ubas o mansanas? Ganunin mo. At saka sabihin mo, sana hayaan mo na kami kasi may anak kami ganito. May maintenance pa ako sa high blood. May maintenance pa ako sa diabetic. So, imbes na makabili ako ng gamot, hindi lang ako mabigyan ng mister. Kusapin nyo muna, mabait naman yung mga kabit, day. Pero pag nagtaray-taray sa saka nangako sa bigyan mo pa ng tsansa kasi habang inaaway mo yan at lalo silang nagtitrigger, nagiging sila. Alam mo yung mga kabit, ang kadalasan parang rapist, dayan. Parang rapist lang yan. Alam mo yung rapist, habang nagpupumiglas ka, lalo silang ginaganahan. Oo, pero kung kausapin mo sila ng masinsinan, dahil huwag mong ganunin yung mister ko, dahil maliit naman yung sa kanya, dahil hindi na masyado tumatayo yan. Tapos wala pa ko pambili ng gamot sa diabetes ko at saka sa aking sa aking high blood. Kasi binibigay niya sa iyo yung mga apo niya, hindi na ibigyan ng pamasko. Saka baka wala pa kami Noche Buena sa December na sa iyo na pumunta. Yung ibang asawa, baladay, gumaganyan lang yan. Dahil kasi kinukulang sila ng sustinto ng mister nila na dahil sa kabit. Pero kung pulido naman ang bahay niyo, at saka huwag kayong pangkabit kung hindi naman kayo stable, sir. Oo. May karapatan kayong mga bit-kabit kung mga kahanay kayo ni Chavit Singson, yung namimigay kayo ng yati, namimigay kayo pa haligi, parang 10 million na yung haligi ng girlfriend niya. 10 million ng perlas yun. Pero kung construction worker kang hita mo, mga siminto, bili mo na lang ng bigas. At saka yung asawa mo, pagandahan mo yan. At saka pag gumanda, ipariban mo na, hanggang pariban sa ngayon, bukas ipariban mo pa rin. At saka sunod na araw, ipa-Brazilian blowout mo ipasilopin mo yung buhok niya para gumanda. At saka tirahin mo na tirahin. Hindi yung maghanap ka pa ng bago na ganun. Balat lang yan na tinubuan ng bulbul, sir. Mamaya-maya, sakit pa yung makuha nyo dyan. Mag-ingat po kayo sa kabit-kabit na sinasabi. At saka yung kabit, huwag niyong awayon masyado. Biktima lang rin yan. Kasi kung hindi yan nilandi-landi ng mister nyo, hindi rin yan. Minsan kasi mga lalaki, ito pa, bigyan-bigyan ng 5,000. 10,000. Tapos yung bahay nila naputulan na ng kuryente. So ito naman si girl, parang, ay wow, pera. Wala naman akong ginawa dito. Siguro maganda lang talaga ako at masarap. So okay na hanggang sa masanay. Pero kung buhay nyo, gusto nyo, maging masaya at saka mapayapa, yun. Magtrabaho, kumain, magparami. Tapos, thank you. Huwag kayo magalit sa akin, ha? Hindi po ako galit sa mga kabit.
I love you. Parehas lang tayo dito, biktima, kasi kabit din ako. I love dirty. Ala, ito yung, ito pa yung ang grabing ay bago. Short Madam Towns! Hello, Gugap! I love you, Towns! Nandito si Madam Towns Gugap na friend ko sa Amerika na very sweet, very generous, love, love, love. Fresh from the farm palagi. At saka, Madam! I love you dyan sa mga kasama mo. Haggard ako ngayon. Yes. Hindi pa ako yung natatakot kung ganitong itsura ko. Sanay na po ako na pangit po ako sa paningin ng iba. Yes. Gago yung sumusong patura ko diyo. Hindi ko na kailangan yan na mag-ano. Oo. At least importante malinis yung kilikili ko dahil. Hello, yawa si tirahin ng tirahin. Oo. Birahan nyo nga, birahan. Asawa nyo ga. Kagpagwapahi. Yung iba kasi pumapangit yung asawa nyo, tinitipid nyo, nawawalan kayo ng gana, dapat ipariban nyo yan, pakulayan. At saka ibili nyo ng mga pampapayat, tulad ng slimingki. Oo, kasi yung katawan ng asawa nyo, hindi naman yan curvaceous body, banga na yan. O, mas malaki pa yung ulo niya, mas maliit yung ulo dito lang. Oh. Parang alam nyo dito lang sa Pilipinas, yan matatagpuan ng tao dito pag bumili ng pantalon, sa liig tinitisting, ginaganyan, no? Ginaganyan sa liig. So, ganyan yun, minsan yung asawa nyo, parang banga na yung katawan, tapos mawalan kayo ng gana. Tapos maghanap kayo ng bago. Pagkatapos, ganun lang naman yan. Pag makaisa, dalawa, pagkatapos pagod ka din. O, di ba? Sex fantasy ang tawag niyan. Oo. Pagkatapos, yung gusto nyo na ugali na sa misis nyo, masikaso kasi mapagmahal. So, minsan naman, yung may mga misis naman na hindi masikaso, bungangera, so yung kabit, magaling na, at saka minsan yung may kabit pa talaga na gumagastos din dahil. Kaibigan ko yun dahil, parang bakla lang siya yan. Siya rin gumagastos. Sabi ko, anong purpose ng mga bakla dito, Ikaw may suso ka na, ang ganda-ganda mo na. Tapos flawless ka pa. May ganito pa siya. Tapos ako, nagpa-burger siya, nagpa-pizza pie. So ano pang laban mo? Gusto ko na mapakamatay ng time na yun. So minsan may mga ganyan, may akala yung mister nyo, nangabit minsan, pero nangabit sila, pero sila yung kumikita doon. At least nakatikim pa ng masarap, may ganito pa. Bakit ganyan? Uy, Diyos, bahala kayo dyan. Basta ako, I love dirty talaga, day. Tulog ta! Kapoy na kuya. Mamaya naman pagdating ni nanay, ha? Maligo muna ako, kaya maghanap ako ng damit doon sa taaso. Kasi yung konsepto ng damit namin, ice blue. Ay, ang buhok ganito ng ice blue. Green ang... Kyle Sindak! Pardila. Wow, gwapa. Pag yun kagway makeup, oo. Mas maganda po ako pag natural beauty, walang filter. Ganito talaga itsura ko, day. Bakit ako yung matatakot? Yun, nasanay naman ako yung itsura ko. Doon ka-dirty. Skin natural. Skin natural. At saka talaga makinis na yung balat ko. Yan, day. Mga ganito ko, day. Oh. Mga dito. Ay, ganda-ganda. Ano ba? Oo, sikrito ko yan, day. Panty lang, day. Bago na uba, na malang panty, na malang may gangitong ito. Antay ako si Dad. Hi, thank you so much sa 100 star na ibinigay sa akin ni Mirna Patrick. Hi, Madam. Good morning. Salamat sa 100 star. Thank you so much. Love you, love you. Mwah. Ganda mo, Alona. Pa-shoutout Mary Ann Celestial, good morning. Sa mga hindi ko pa po na-shoutout na nagbigay ng star, babawi po ako, ha. Good morning, Erika Imbang, Mirna Patrick, I love you. Ingat ka palagi, Madam Christine Jeans, Planar, Jubet, Duwang, Rosario, sa yung pangatag sa number, di man? Gapangatag ka number, salamat, gapangatag ka number, ha. Ayan po, pahabol po si Have a nice day, Madam Galton Matitay. Good morning. Be a blessing, love. Regine Pahiluna, hindi ka maligo, hamot ka na. Maligo, kuya. Naomi Dukay. Hello! Ako po talaga sa edad ko, parang fresh friend ako. Saka kahit hindi po ako mayaman, pero happy po ako sa life. Kasi nag-i-enjoy lang ako sa buhay. Kumakain ako yung dilis, tuyo, gulay. Tapos wala lang sakit. Yung, ano pang hanapin nyo? Hindi naman ako yung nanalangin dito sa Panginoon na yayaman ako at makapatayo ako ng sariling mundo at saka makapagpatayo ako ng bahay na may swimming pool. Gusto ko lang yung may bubong. Hi! Virgie, Kainday, Amog.
Wala na to chance din na magyayaman na yaman. Ano ngayon pabahaba ng buhay at pasaya-saya araw-araw, ganun na lang. Kaon taga Anlin Lee, Punsaran Dayo, watching from Canada, si Jeep fan. Hello, Mikey John. Good morning, Mikey John. Aliyah Butakan. Sabi ko Butakal. Organic, yes, good morning. Virgie. Wah. Wah. Hello! Bigay na naman ulit wala this star si Marina Patrick, hindi mabangbang, no? I love talaga nila ako. Pa-shoutout, GC Revolta. Madam Erika, vlog naman kayo ni Nanay watching from Abu Dhabi. Sure, mag-vlog kami ni Nanay, palaba dila. Gusto ko yung damit mo, madam. Simple lang today. Okay today. Ayan, no? At saka yung ko talaga. Di ba? Nami. Ang sarap pala mabuhay dito sa mundo dahil kung wala kang tinatago at saka wala kang inaano. Shout out kay Sinya Pama, best friend ko magupagwapa, nami lawas. Hi Sinya, good morning. I love you. Oh. Nami nabalabatasan si Sinya. Buot, papinalanggaon. Masaot ko yan. Di lang gid bala. Good morning.